Hello! Good morning sa lahat ng mga tao sa Pilipinas. So ngayon, ang ating pa-snacks ay pumpkin pie. So ito ang favorito ng pamilya guys. Kung i-side by side mo ang chocolate or whatever na mga dessert, ang kunin ng mga anak ko is pumpkin pie. Good morning sa inyong lahat dyan sa Pilipinas o kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Ang ating pa-snacks ngayong hapon ay pumpkin pie. So, of course, meron tayong pumpkin pie. Ang kailangan natin ay meron tayong ubi na ice cream, guys. Tingnan mo nga yan. Nakabili ako sa 99 Market, yung Chinese store siya na may mga Filipino food. So, doon ko nabili ang ating ube ice cream. And of course, dahil meron tayong pumpkin pie, lagyan natin ng ice cream. Ooh. Kumpleto ang ating pa-dessert ngayong hapon. Oh, wow! So, ayan guys, ang ating dessert. Tama na yan, isang scoop lang siya. Isang scoop, pwede na yan. Isang scoop ng ice cream. So, masarap siya guys. Welcome back to my channel. So, ngayong hapon, meron tayong pumpkin pie na dessert. Ayan siya guys. Kung tatanungin niyo ang anak ko kung anong gusto nila, pumpkin pie or chocolate cake, si pumpkin ang talagang anuhin nila guys. They will choose pumpkin. So, ayan, ang ating pumpkin pie. Ibang pumpkin pie na naman, guys. This time, may ice cream na tayo. Ube pa ang ating ice cream. Masarap ang dessert natin ngayon. Comment below or look at the description below. Yung may arrow down, yan ang description natin, guys, para makita ninyo ang recipe ng ating pumpkin pie. Very simple lang siya. Isang lata lang ng pumpkin. Very yummy. If papiliin mo ang mga anak ko anong gusto nila, gusto nila si pumpkin pie, guys, kesa chocolate cake or whatever cake doon, talagang si pumpkin pie ang pipiliin nila. Last time, makagawa ako ng 2 dish ng pumpkin pie. Naku, naubos na yan 2 araw. Grabe kami kumain ng pumpkin pie. So, itong ice cream, nabili ko siya sa Chinese store, 99 Market. Nakakita ako ng hindi siya yung magnolia ice cream, pero masarap din siya. Wow. Very yummy. Itong crust ko, guys, is very yummy. Ito ang gusto ng mga bata. Kung magawa ako ng pie, guys, gustong-gusto talaga ng mga anak ko ang homemade na crust dahil mas healthy siya. I don't know why. Lagyan ko siya ng oatmeal flour. Lagyan ko pa siya ng cornflakes. Masarap ang ating pie. Wow. I cannot stop eating.
Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, and click the notification bell. Thanks. I cannot stop eating. This ice cream is so good. And of course, ang ating pumpkin pie. Yan. Unahin muna natin ang ice cream dahil mag-melt na siya. Hello guys! Sa ating pumpkin pie crust, ang ginamit ko ay of course flour and brown sugar. And nilagyan ko siya ng 1 cup of cornflakes and 1 cup of our Quaker oats. So melted butter. Ayan, i-mix mo lang siya and then you will make a very yummy crust. So ito ang sikreto or ito ang i-share ko sa inyo sa aking pumpkin pie crust. Ang crust guys is favorito talaga ng mga anak ko dahil masarap siya. Meron kasi siyang rice, siguro ang nagpasarap or talagang masarap ang ingredients ito dahil Quaker oats and cornflakes. So ayan, mostly sa mga crust is flour lang siya and sugar, but sa akin guys, flour, sugar, and butter. Mostly sa mga crust ganyan, but sa aking crust, nilagyan ko siya ng 2 special ingredients para mas masarap pa ang ating crust. So ayan siya guys, ang ating ingredients sa ating pumpkin pie crust. So please subscribe, like, and click the notification bell if you like my video, and click the arrow down dahil dyan makita ninyo ang ating recipe. Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, and click the notification bell or smash the notification bell. Thank you.
Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Jennifer's Clubhouse. Subscribe, like, and click the notification bell. Thank you.